Tawag ka ng tawag kagabi. Di sana kung di mo ko pinuyat sa video call. Gusto nagpapasend ka pa ng mga sexy-sexy ko na picture. Lagi na lang ako minamadali. Tapos gusto, sa kalagitan pa ng pag-aayos ng buhok, may bembang pa. Oo, pag-ayos ka na kasi pipikapin kita. Kaya nga, ba't pa tumatawa? Alam mo, tapos sasabihin mo, bagal-bagal mo. Tapos Okay. mamadaliin mo ko pag andito ka. Naghahabol tayo. 5, 4, 3, 2, 1, bye! Ano ba itong babae? Oh. Di ka ba nagbibihis? Anong oras na ba? Wala na. Late na tayo. 5:45 yung sini. 5:45, may 15 minutes na ano pa yun eh, plug ceremony at saka may commercial pa yun eh. Hindi ka pa nagbibihis eh. Akala ko ba ready na? Ba't natulog ka pa? Eh, nantok ako eh. Kagabi tawag ka ng tawag, nabuyat ako, tapos kanina tawag na naman, ano ba? Eh, anong oras na tayo makanood Pipili yan? muna ako ng damit. Yung ticket natin eh, pang 5:45 eh. Mauna ka na, susunod ako. Ngayon, mauna ka na nga lang para hindi ka para magalit dyan, galiiti ka dyan. Tawag ka ng tawag kagabi. Di sana kung di mo ko pinuyat sa video call. Gusto nagpapasend ka pa ng mga sexy-sexy ko na picture. Ayoko nga, wala nga ako sa mood mag-send-send ng hubad-hubad eh. Namimili. Ba't napunta ka dyan? Ba't napunta ka dyan sa usapan na yan? Bilisan mo na kasi. Ano ba? Eh, kasi apura ka ng apura. Ano pa ba yung Ayoko na nga umalis. Ano? Ayoko na. Paano pa ako makikibanding? Ikaw yun na ako. Kayo na lang, next time na lang ako. Lagi na lang ako minamadali. Tapos gusto, sa kalagitan pa ng pag-aayos ng buhok, may bembang pa. Wala namang nangyari. Sinabi mo eh. Sa kung may kasalanan. Buti kung pinagbigyan mo ko, hindi naman. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. at mag-comment ka na rin, kabisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.